Samantala mga idol, puspusan ang paghahanda ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Council para po sa darating na Semana Santa sa susunod yan na linggo. Kasunod dito, naganap ang first quarter Pdrrmc Council meeting kasamang iba't ibang katuwang na ahensya upang antabayanan ng kalagayan ng lalawigan sa panahong ito. Nilokan ng naturang pulong ng mga kawani ng response cluster tulad ng PGO, PNP, BFP, PCG, PHO, PSWDO, PEO, DILG Pangasinan, GSO, 71st Infantry Battalion at iba pa. Tinalakay ang gampani ng mga inatasang mga opisyal upang matiyak ang kaligtasan at kapayapaan ng mga Pangasinense sa pagdaos ng mahal na araw. Samantala, saklaw din ito ang paghanda ngayong summer vacation. IFM News. IFM News. IFM News.